Guys, ay nag-ayos tayo ng monitor. Ayaw niya mag-power on guys. So nung tinry ko siyang isaksak yung ano niya, yung power niya sa ABR, pag ginagalaw ko tong socket, nag-i-spark siya. So yung ginawa ko, binaklas ko siya and then disassemble ko and then I tinrace ko yung problema. And then I found out na yung isang connection dito itong part nito guys is natanggal yung solder nya, yung solda. So buti na lang marunong akong mag-solder gamit ito soldering gun. And then try ko ulit, try natin kung mag-on na. So nakikita nyo guys, nag-power on yung blink, yung power LED nya sa touch panel. Galing ko ulit guys ha, makita nyo. Galing ko ulit guys ha. Nakikita nyo walang ilaw, then kabit natin yung power cable. Meron siyang ulit power LED indicator. So hindi ito yung proper fixing ng monitor guys, pero kung ako sa gamit eh, then yung table ko puno. So dito na lang ako nagtrabaho sa may bed. So okay.